Hello guys! Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Ngayon po ay magluluto po tayo ng spicy liver steak. So ito po yung mga ingredients natin. Paghahalo-haloin lang po muna natin yung ating atay ng baboy. Nakahiwa na po siya ng manipis lang, para madali siyang maluto. So, umpisa na po natin. Ilalagay lang po natin yung ating liver dito sa ating lagayan. Then, maglalagay lang po tayo ng toyo. Then, konting suka po. And then, yung ating garlic powder. Then, mayroon din po tayong black pepper. Haluin lang po natin para ma-absorb po yung soya at saka yung ating suka. So, at magpapainit po tayo ng ating kawali. Mayroon po ditong onion rings at saka atsal, yung ating bawang at yung ating chili. Ngayon po, igigisa po natin ng mga ilang minuto lang yung ating onion rings. Huwag naman po natin i-overcook para pagkain nyo po, medyo crunchy siya. Then, aalisin po natin.
ngayon, gigisahin po natin yung ating bawang. Then, ilalagay na po natin yung ating lagyan lang po natin ng konting-konting tubig. Kung mapapansin niyo po, hindi po ako naglalagay ng asin o kahit anong ano bang tawag dito, magic sarap o low bitchin. Ano yung bitsin? Lahat po ng niluluto ko dito sa Sweden, hindi po ako gumagamit ng ano. Wala pong bitsin, wala pong magic sarap. Ano lang, soya. Ay, na soya. Swedish pala yung soya. Soy sauce. Then, konting asin. Yun lang po ang gamit ko. Wala pong mga buyong. Hindi po ako gumagamit. Pero masarap naman po yung ano, yung mga niluluto ko kahit walang ano, magic sarap. Nasanay na din akong kumain ng walang ano, mga magic. Tatakpan lang po natin ng ano, mga ilang minuto. Kasi po yung atay hindi po kailangan din nalutuin siya ng matagal kasi nga tumitigas siya. So dapat yung ano lang, tama lang. Madali lang din po itong maluto kasi ano manipis lang siya. So ilalagay na po natin yung ating paprika. Hello at sal sa Pilipinas. Takpan lang po natin ulit para medyo maluto po yung atsal. Ayan na po. Malapit na siya, konti na lang. At maluluto na yung ating labor steak. Tapos ilalagay po natin yung ating sili. Sa mga hindi po mahilig ng mga spicy o lumanghang, pwede nyo naman pong hindi lagyan. So, doon lang po sa mga spicy lovers, so pwede nyo pong lagyan ng chili.
Depende po sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. Ayan po, luto na po ang ating liver steak. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung ready to serve na po siya. Ililipat lang po natin sa lagayan. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, sana po ay magsusubscribe po kayo para lagi po kayong updated sa aking mga niluluto. Ayan po, ito na po yung ating spicy liver steak. Ready to serve na po. Kanin na lang po yung kulang. Masarap siya kasi maanghang. Mahilig ako sa maanghang eh. So, tara. Tikman na po natin. And thanks for watching.